Diktador, kurang, nanakaw, mamamatay tao. Amo ining, ang tira ng mga yakan na pilit inihahambing ng mga media at kwento ng kasaysayan patungkol kay Pangulong Ferdinand E. Marcos. Hoy mga waray-waray, ako ini ang waray-waray ng taga-Sabang, nagbabalik. Ayaw niyo nga libre pag-subscribe ang akong YouTube channel ng pindit tayo magtingan para permi ka mo updated akong mga bago na video na i-upload. Damo nga salamat. Parte ha aton kinabuhi ang mga kasaysayan na dapat natin hirutan. Kay amo iniit pantisilbing pundasyon ang mga nangyayari sa kasalukuyan. Susunod na, Hinoba Pangulong Ferdinand E. Marcos.